Hello everyone! So ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano i-unlock yung na-lock na washing machine. Yung pangalan nito is siemens. Yun siya. Na-lock sa loob yung damit, hindi ko na mabuksan. Kaya ngayon, ang gagawin natin is, di ba nakita nyo yan, nakapost at may lock, at dito siya kasi nilagay ko siya sa gentle dry kasi gusto ko siyang isampay na agad at konti na lang yung time na patuyuin mo siya. So ngayon, kunin natin yung lock. So ang gawin natin is i-power off mo lang siya, okay? And then ibalik mo siya sa gentle dry, okay? And then ang gagawin natin is yun lang, i-press to ng matagal. Di wala na guys, kasi hindi mo siya mabuksan pag na-lock siya. So ngayon, kasi may 1 minute pa siya na natira ito, may 1 minute pa siya kaya hindi ko siya mabuksan. So naka gentle dry yan kanina kasi siguro may napindot dito yung alaga ko or ako man kanina kasi pabalik-balik ako dito kanina sa may kusina. Kaya yun, start na natin guys. Tingnan natin kung gagana siya, okay? Okay. So yan na guys, gumana na siya. 2 hours yan. I-dry ko. Okay. Thank you guys for watching. Yan lang gagawin ninyo pag na lock ang washing machine ninyo. Kahit anong washing machine. Yan lang siya kasi same lang naman dyan yung mga instruction niya Same lang yan. Ang pangalan lang yan nag-iba. So yun na. Yung unang gagawin ninyo is, di ba kanina dyan yan sa gentle dry kanina. Tapos i-off mo lang siya. Pag after mo na na-off, ibalik mo siya dito. And then, i-press mo ito ng 5 seconds to 10 seconds. Ay, nalak ko naman. Ay, nako. Saglit. So, first thing is, you just stop this. Okay, pause na yan. And then, power off. Pag na-power off mo na siya, ibalik mo lang siya. And then, press this. Okay. So, yun lang. Simple thing. Kasi hindi mo to siya mabuksan pag nakalock siya. Ngayon wala na siya. Pag after 2 hours, mabubuksan mo na to. Ito. So, ito na guys. 0 na siya. Meaning to say, mabubuksan na natin ito. Kanina, di ba hindi ko mabubuksan kasi nakalock siya. Ngayon, try natin kung ma-open siya or hindi. Okay? Kasi wala na siyang lock. So, kung mabubuksan natin, meaning to say, effective yung way natin. So, ito na guys. Okay, good. Good idea. Thank you. So, yun lang.